Mura at Bong Navarro naging emosyonal sa muling pagkikita. Viral na viral ngayon social media ang pagkikita di umano ng dating magkaibigan at tandem sa pelikula na sina Bong Navarro at Mura o Alan Padua sa Totoong Buhay. Naging emosyonal at madamdamin umano ang pagkikita ng dalawa. Hindi naman umano inaasahan ni Mura na muli silang magkikita ni Bong Navarro. Matatandaan nga ang nag-viral ulit si Mura matapos ito kapanayamin ng isa sa mga sikat na vlogger at dito nga ay napag-alamang naghihirap na pala ito at nabubuhay na lamang sa mga pananim na kaniyang binibinta. Ibang-iba na nga ang naging buhay ni Mura mula sa isang komedyante sa showbiz ay naging magsasaka na lamang ito. Abot-abot naman ang pasasalamat ni Mura sa naturang vlogger. Dahil dito ay umaasa si Mura na mabibigyan pa siya ng pagkakataon na makabalik sa showbiz. Taong 2010 nga nang biglang mawala si Mura sa showbiz dahil sa isang aksidente na naging dahilan ng pagkabali ng isang hita nito. At mula nga noon ay unti-unting nauubos ang kanyang ipon. Dagdag pa nga ni Mura na kahit sa paglipas ng taon ay hindi niya pa rin makakalimutan ang showbiz at nais pa rin niyang bumalik. Kahit sa hirap ng buhay ngayon ni Mura ay makikita pa rin dito ang kanyang likas na pagkamasiyahin at lumilitaw pa rin ang kanyang pagkakomedyante. Mapapansin rin ang mga pumapatak na luha kay Mura habang ito'y nagkukwento. Dagdag pa nga ni Mura kung may pagkakataon nga siya na balikan ang kanyang pagkakomedyante sa showbiz para magpasaya ng maraming tao ay hindi siya magdadalawang isip. Ngunit dahil nga sa pandemya ay nahihirapan umano siyang bumalik sa Maynila. Kaya ngayon ay umaasa ang mga netizens na hindi sasayangin ni Mura ang mga tulong na ibinibigay ni Bong Navarro sa kanya at makapagsimula na rin ito ng bagong buhay. Kahit hindi na siya magbabalik sa showbiz ay hindi na siya mahihirapan pang magtanim para mabuhay. Umaasa rin naman ang mga netizens na sana'y mabigyan pa ng pangalawang pagkakataon si Mura na makabalik sa showbiz at makatandim ulit si Bong Navarro sa isang pelikula.